Hello guys, today ang ibablog natin ay ang aming roller coaster. May sira kasi siya, yung anim na cluster niya is sira. So, i-repair natin yon. Actually, yung apat noon ay na-repair na. So, meron kaming dalawang balance na natitira kasi nung nakaraang araw, hindi siya nadala sa workshop kasi gawa ng walang petikas. So, ngayon, nag-request ako sa head office namin na ng petikas para dito. At matapos na to kasi hindi pang matagal ang safety yung ganito kapag mayroon damage yung isang big ride. So ipapakita ko sa inyo ang kabuuan ng aming roller coaster at mag-start na tayo ng pagre-repair nito. Guys, yung aming roller coaster, kung makikita nyo, ayan siya. Okay, may patok tayo sa loob. Ito ko sa inyo yung ayan. Ito yung kabuuan niya. Hindi yung cluster na sinasabi kong sira. I-re-repair natin. Tuturo ko sa inyo. Ito siya guys. Yan. Yan yung cluster. Yan. Yung nakita nyo may kinakabitan ng gulong na yan. Itong isang to, sira. Tsaka yung nasa dulo, sira. Teka, tulungan ko itong kasama ko magtulak. Yan. Kasi babaklasin namin yan. Yan. So, ito ngayon. Babaklasin namin itong isang cluster sa hulihan. Ayan, kung mapapansin ninyo siya, mayroon siyang crack sa ilalim doon. Hindi doon yung crack niya. Kaya babaklasin namin, papadala namin sa workshop. Yung apat actually na-repair na. Ayan. Na-repair na siya. Yung apat na piraso. So yung magkabilang dulo na lang ang hindi pa na-repair. Kaya babaklasin namin ngayon para matapos na yung problema nitong roller coaster. Ayan, doon sa ilalim, may crack din siya. So, mag-start na po tayo. So, ito guys, mag-start na kami. Tatanggalin na namin yung cluster at isusunod namin yung isa sa dulo. Okay. Say hi, my friend. Hello!
Papadala na namin ito sa workshop. Hintayin namin yung driver. Ito guys.
Jesus. So ayun guys, i-update ko kayo mamaya kapag nadala na to sa workshop ang kakabit uli natin. So for now, I cut this video. So guys, ito nadala na sa workshop yung aming dalawang cluster na balance. So ikakapit na namin ngayon para matapos na itong roller coaster. Okay, then what's yun, nakikapit na namin yung isa. Yun, meron pa kaming balance na isa-isa na lang. Last na yun, matatapos na to. Tapos isusunod na namin yung air compressor ng cinema. So ito, sisimula na namin to panghuli.
we're done. Ang gagawin na lang natin is titestingin natin ngayon yung roller coaster na Panda rin. Okay. So, this side, my friend, we remove the wood. Ayun guys, tapos na. Ang gagawin na lang namin ay papaanda rin to para na-testing kung good condition na. So yung anim na cluster, okay na, na-repair na. Ayan, kung makikita nyo siya, ayan, sinapian siya ng bar din dito at saka vinyl din para mas tumibay pa. Lahat siya, ganyan yung ginawa. Ayan, kung makikita nyo sa camera, medyo madilim. Basta ganun yung ginawa. So, titestingin natin ngayon paanda rin. Okay. So, ito guys. Papaanda rin na namin siya. Para makita nyo. Yeah. Should be. Yun. Yun nga palang sensor guide niya. Medyo higpit ang pa namin gawa na nag-loose. Huwag. Ito kasi. Ito yung dinidetect ng sensor para mag-stop tong train or ilang ikot na siya. So medyo maluwag siya. Kailangan namin higpitan to para for safety reason. Ito kasi yung mga sensor niya. Ayan. Ito yung kanyang mga sensor. Tsaka dun pa sa hulihan, mayroong apat na sensor dun. Makikita nyo, puntahan natin. Ayan yung apat na sensor niya. Ayan, nakikita niyo guys. Ito pa isa. Ayan. So, pinaka-importante yun. Mahigpitan. Baka kasi lumuwag, malaglag. Hindi hinto itong train kapag kahit natapos na yung tatlong ikot niya, hindi siya hinto. So, ayan guys. Papaanda rin ko na. Para matesting. Okay, my friend. I will start. Andarin na natin siya. Medyo mahirap lang talaga mag-repair ng roller coaster. Pero ito ang trabaho natin. Ayun, notice siya yun. Dadaan siya sa ibabaw natin kung makikita nyo. Ayun, sa ulunan. Lumaan siya. Ayan, then iikot siya dito. Iikot pa sa dyan isang ikot. Ayan. So, for today, ito yung vlog natin sa roller coaster. Natapos na natin. At ang isusunod naman natin ngayon ay yung 6D Cinema. Actually, nakikabit na namin yung motor kanina habang nihintay namin itong cluster. Ang problema lang, yung rotation niya is baliktad. So, bubuksan namin yung motor para baliktarin yung rotation para umayon din sa air compressor na hindi masira. So, guys, bye-bye!